So yung 6 months na wala siya, ibang boyfriend mo ang bumabarurot. Meron akong kabit na conductor. Meron akong boyfriend talaga. Seaman siya, actually. Tuwing kailan lang siya umuwi? Every 6 months umuwi yung boyfriend ko. So yung 6 months na wala siya, ibang boyfriend mo ang bumabarurot. Oo, tama. Lagi kasi akong nasasakay sa kanya. Tapos dun ulit nabuo yung communication namin. Hanggang sa lumalabas na kami, siya yung lagi kong kasama. So ano mga ginagawa ninyo neto ni konduktor? Pag off ko, madalas kaming lumabas, gumala. Actually, mas marami pa nga kami memories dito doon sa jowa. Ang banding lang namin pag umuwi siya. Parang pumayag kami na meron ako, meron siya. So, ayun nga. Parang, doon ako nahulog sa kanya. Kasi sobrang bait din kasi nitong taong to. Bakit hindi mo mahiwalayan to? Yun nga rin yung tinatanong ko sa sarili ko na bakit hindi ko siya maiwan. Balik rin natin yung sitwasyon natin, girl. Paano kung ikaw yun nandun sa sitwasyon ng babae? Kung ako, babae. Yun, syempre ako naiisip ko din naman na ang pangit ng broken family. Yun din yung parang goal ko ngayong matapos yung 2025 na maayos yung buhay ko. Kasi ang gulo sobrang gulo ng buhay ko. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.